Hello everyone! For today's video ay may panibagong tutorial ako sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano mag-book ng ticket sa Barko online. Hindi na kailangan na pupunta ka pa sa ticketing office para mag-book ng ticket sa Barko. Kasi ikaw mismo pwede nang mag-book ng ticket online sa Barko. So, ano ang pangbayad mo? Pwede mong bayaran sa GCash, pwede mong bayaran sa Cebuana Lulier, sa Lulier, pwede rin sa coins kung may laman yung coins nyo, pwede rin bayaran nyo sa ATM kung may laman yung ATM nyo. So, marami kayong options for the payment. Kaya ikaw, kung nanonood ka ngayon, kung interesado ka sa video na to, panoorin mo na lamang ito hanggang sa dulo para alam mo na kung paano mag-book ng ticket sa Barko online. At bago ko simulan ang aking tutorial ay paki-subscribe muna sa channel ko mga besh at paki-click na din sa notification bell para ma-notify kita or ma-update kita sa mga next video na i-upload ko. Simulan ko na po ang aking tutorial. Paano nga ba mag-book ng ticket sa Barko online? Ito yung tutorial na i-share ko sa inyo ngayon. Unang-una, punta lang tayo sa Chrome browser. Search lang po natin yung to go. To go travel. Then click search. After that, open lang po natin ito, to go travel. Click natin yan. Then, mapupunta tayo dito sa site na to. Ayan, to go. Online booking. So, dito, mag-fill out na tayo ng mga informations. Origin, kung saan ka galing. Destination, kung saan ka pupunta na lugar. So, this is only an example. Itong mga finifill out ko na mga informations. Departure date kung kailan. So, for example, babiyahe ako ng August 9. Yan. Adult, child. So, ilang passengers. Ayan. Passengers 3 years old and above. So, yung 3 years old is yung pamasahe niya is equivalent na sa isang adult. Pero yung below 3 years old, ay wala pang pamasahe. Libre pa yan. So, example, ako lang mag-isa magbiyahe. Yan, isa lang. With insurance, yes. Or pwede naman, wag mong i-click yung yes. No na lang tayo. Yan. Then, click book now. So, ayan, napupunta tayo dito. Online booking, select accommodation. Ayan, so origin, Manila, destination, Osamis, departure date, August 9, arrival date, August 11, vessel, to go, Maligaya, voyage number 22. Select accommodation. So, gusto ko yung kung saan ako makakatipid. Doon ako, yung pinakamura dito. Ayan. So, click ko ito. Kasi gusto ko makatipid. Yan. Yan lang ang pipiliin ko. Then, total amount, 1,273.51. Kasama na dyan ang mga taxes and other fees. So, kung gusto nyong malaman yung breakdown, click nyo lang yung fare breakdown. Yan. So, andito yung mga description sa fare breakdown. Yung amount, net fare, 842.78. Security fee, terminal fee, fuel surcharge, web admin fee, vatable amount, then yung tax, total amount of 1,273.52. Yan po yung fare breakdown. So, yan, kung gusto nyong malaman talaga kung bakit umabot siya ng 1,273.52, click nyo lang yan. So, tapos na tayo dyan. Then, click continue. Napunta tayo dito sa Data Privacy Act Consent Form.
Basahin nyo lang yan. Tapos, click I agree. Dito na. Online booking. Passenger details. Completely fill in the required passenger details. To avail the senior citizen discount, enter the OSCA ID number of the passenger. So, kung may kasama kayong senior citizen na passenger, pwede nyo i-avail yung discount na yan. Ito na. Then, dito na tayo sa may passenger details. Fill upan nyo lang yan dyan. Select passenger. So, regular passenger. For example. Then, destination, city, Usami City. Ayan. Then, last name. Fill upan nyo lang lahat yan. After that, pag na-fill out nyo na lahat, click continue. Ito na, passenger and fare details. Contact information. Click lang natin tong same as passenger details. Yan. Tsan-chararan! So, online booking confirm. Confirm na po yung booking ko. Yan. Address. Contact number. So, dapat yung tama na contact number ilagay nyo dito. Kasi, if ever na madelay yung biyahe, ay kukontakin or tatawagan kayo ng to go travel. Also, the email address. Lagay nyo dyan. Survey. Who are you purchasing the ticket for? So, self. Then, click nyo lang yung I agree to go travel, e-ticket. Ayan. Then, meron ditong privacy consent for the non-transactional processing of personal data. Click nyo lang tong I would like to receive information. Yan. Once the trip, passenger and fare, and contact information are completely filled up and reviewed, click confirm to proceed to payment. So, proceed na tayo sa payment. Click lang natin yung continue. Ayan, required documents. So, bawat province na pupuntahan nyo ay may kanya-kanyang mga required documents. Pagdating doon sa pier. So, meron dito Manila to Bacolod. So, pipiliin nyo lang kung saan kayo na province pupunta. Ako kasi sa Osamis. So, hahanapin ko yung Osamis dito. Manila to Osamis. Kung ano yung mga required documents na kailangan doon sa LGU. Ayan, Manila to Osamis. So, kung resident ka sa Osamis City, ito yung kailangan. Registration with S-Pass and StaySafe.ph. Yan yung mga kailangan. Then, pag alam mo na yung mga required na mga documents, click OK. Dito na tayo sa online payment. Ayan. So, the total amount due is 1,273.52. Select your payment option. So, meron dito mga kabeshi ko. Payment channels powered by Paynamics. Pwede sa credit card, sa debit card, sa GCash, sa 7-Eleven, BPI Online, online bills payment, coins, and Union Bank Online. Click lang po natin yan. Then, click continue. Amount to be debited, 1,273.52. Ayan. Important reminders. So, ako kasi, nagbabayad ako gamit ang ATM ko. Doon ko pinapabawas sa ATM ko yung payment pag nagbo-booking ako ng ticket sa Barko.
So, clicking continue will redirect you to Paynamic's payment connection page. You will required to input your card information to continue your payment. You will be redirected back to Go Travel e-ticket page when payment has been made. Click continue. Click OK. Chan-chararan! Andito na po. To Go Travel, order summary, request ID. Meron na Mary Ann Cañeda. Amount of 1,273.52. Yun ang total amount na babayaran ko. Then payment option. Magbabayad ako sa ATM ko. Gagamitin ko yung ATM ko pambayad. So, kung gusto nyo ganito ang gawin nyo sa online booking, dapat siguraduhin nyo na may laman yung ATM nyo. Kasi pag may laman yan, then magbubuking kayo, automatic, ibabawas agad yan doon sa laman ng ATM nyo. So, dapat siguraduhin nyo na may laman yung ATM nyo para maging successful yung booking nyo online. May mga choices kayo dito sa payment options. So, click nyo lang yung I have read and agreed to the terms and conditions. After that, may mga payment options kayo. Click nyo lang itong nasa right side. Ito, click nyo lang yan. Then, meron kayong choices dito kung saan nyo siya pwede bayaran yung amount ng ticket nyo sa Barko. Pwede sa BPI Online, GCash, over-the-counter payments, online bill payments, banknet, coins, UPB Online. Sa over-the-counter payments, ito yon. Saan kayo pwede magbayad? Sa SM Bills Pay, Cebuana Lulier, EasyPay, Imlulier, yan. So, pag gusto nyo sa Imlulier, i-click nyo lang yan. Or sa Cebuana Lulier, i-click nyo lang yan, then click continue. Yan lang po. Babayaran nyo na siya sa Cebuana Lulier. Pwede rin sa coins. Bayaran nyo sa coins.ph pag may laman yung coins nyo. Pwede rin sa GCash. Ayan, yung GCash. So, pag na-click nyo yung continue, ma-redirect kayo doon sa GCash na account nyo. Input nyo lang yung cellphone number nyo doon or yung GCash number nyo doon. Tapos, pag na-click nyo na yung continue, automatic, ibabawas na yung amount doon sa GCash ninyo. Then, after nyo na bayaran is, magsisend ang to go sa inyo ng itinerary ticket nyo sa Barko doon sa email ad na nilagay nyo. Ganun lang kasimple mga besh kung paano mag-booking online ng ticket sa Barko. Ako kasi, usually, ginagamit kong pambayad is yung ATM ko. Sana nakakatulong na naman tong video na to sa inyo. At sa mga bagong nanonood dyan, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. At pakiclick na din sa notification mga kabeshi ko para ma-notify ko kayo sa next videos na i-upload ko. Thank you for watching!